up mga kasakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga kasakmal. Bye-bye! Ayun mga gamba, welcome back to my channel. Unboxing tayo ng Masbate Banusan mga gamba. Ayan, so ingat pa rin kayo sa mga scammer ha. Mayroong malaking buyer dito na na-scam, malaki na na-scam sa kanya. Hindi ko nababanggitin kung sino yon. Nadali siya ng Jinsan. Hindi totoo yan. So mas malaking mag-scam mga kagamba yung mga legit ha. Kasi nagtiwala ka na sa kanya. Ngayon, pag hiniritan ka ng malaking halaga, natural ba, padala mo ka agad. So mas malaki na yung scam ng mga legit kaysa yung mga baguhan ng mga scammer. Mayroong taga Davao mismo na kachat ko na nagsusumbong na scam din sila sa Davao, samantalang magkalapit lang sila doon. So ingat, wag na kayong kukuha ng Jinsan kung po pwede, nakaka-alarma na yan. Ganon kalupit na yung mga taga Jinsan na yan. Hindi totoo yan. Malupit na sila kung mag-scam na, big time na. Kawawa isang buyer dito sa Metro Manila, napakalaking pera yung nadali sa kanya. So mga kagamba, dito lang tayo kung ano yung available dito sa Luzon. Pagtiga na lang natin mga kagamba, huwag na tayong magpumilit pa ng Jinsan dahil puro scam na nangyayari dyan. Sa una, padadamain ka dyan. Pag nakuha na yung tiwala mo yun, malaking pera na madadali sa'yo. So bago tayo mag-unboxing mga kagamba, shout out muna kay JB Ochoa ng Binyan, kay Ben Santino Manlapas, kay Omay Lod, kay Batang Pasaway, kay Kevin Austria, kay Curb Whitey, King James Cayetano, Sian Gaming PH, Justin Ignacio, saka si Ruel Bonifacio. Yan mga gamba. Shout out sa inyo lahat mga gamba. Maraming salamat. Panoorin nyo yan yung unboxing natin. Ayan. Replika. Ayan. Masbate Banusan. Karating lang. Ayan. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok.
Hi! Subscribe po kita to Mindo. Like and share po. Bye!